kaibigan. Okay, narito muli. Magla-lunch. Lunch. Actually, the time is 6:05 p.m. Very late the lunch. It's dinner time. Supposedly. Ngayon pa lang kakain. Wala. Nagbayad ng bills. At may pinuntahan. So, yeah. Ngayon pa lang ako kakain. Kain po tayo. Nandito na naman muli sa wala kasi itong pinakamalapit na drive-thru. Ayokong bumaba nasakyan at sakit pa ang kamay ko yung maglakad-lakad ng malayo kang hindi pa advisable. So yun, drive-thru as usual, same place. Si Wendy's, si Mami Wendy. This time yung drink ko is strawberry flavor. Marami sila magbigay ng ng drink. Strawberry lemonade. Very generous sila magbigay ng drinks. Yung last time di ko naubos. Sobrang dami. Kain po tayo. May nadaanan akong pila, super haba pa rin para pangkain namin. Mga nabagyuhan, buti almost everyone, pati mga hindi residente, like mga workers, construction workers, naka-avail din sila, which is good. Kasi yun nga, lahat naman naka-experience ng bagyo, nakibagyo. May mga bagong dating, di pa sila nagsasweldo, pra-process pala ng papeles nila, hopefully naka-avail sila. Kasi nakasabayan kong pumila. Pero ibang pila sila. So hindi ko na kung sila ay nakatanggap. But hoping na meron din. Kasi kawawa din. Laking bagay din kaya. It's pero nga lang, one time. Pero nga, malaking bagay sa amin. So ngayon, itong kinuha ko. Chicken wrap. Natikman ko na ito nung nakaraan. Super good. Nagustuhan ko at hopefully ganun na rin. Try natin. Grilled chicken.
daming chicken. May nahulog. One and cheese. That's good so far. May pupuntahan pa ako. Pasado alas 6 na. Pero minabuti ko munang kumain. Lunch na dinner. Diet ang bulsa eh. Ano? May lettuce, chicken, cheese, and ranch yung dressing. Sa Jollibee, nagustuhan ko rin yung kanilang chicken wrap. Masarap. Sarap yung dressing nilagay nila. At yung sa kanila, crispy. Ito grilled. Itong view lang. Maraming ibon lumilipad. Kuha kaya? Lumilipad-lipad sila. Mabuti tumigil ang ulan. Kanina pagalis ko ng bahay, umulan. So yun.
Generous din sila sa chicken. Lapit na. Two more bites. Last bite. Yung fries ang marami pa. Ano dito pang over. Ayan, busog na. For a few more. A few more. Lafangin. Chicken. Sayang. Thank you, Lord. Nabusog. Nabusog. Ang hirap nito naman. After eating, yung cheese, nandikit sa ngipin.
Para kung nagkaroon ng brace. Brace! Choose. Choose the brace. Lipstick. Makahanap. Ay, naka. Ano tayo? Tingnan natin. Ikot ka kayo ng konti dyan sa ano. Yung mga, kung anong meron dito sa paligid. Yung mga magkakatabi lang. Ayan. Ito yung binilang ko ng food. Wendy's. Wendy's under construction. Kaya ano, drive-thru lang pwede. So, ikot ko kayo. Anong meron dito sa lugar na to? Dati, yung tumbok na yan was like Chuck E. Cheese's. Nagsara. Ano yan dyan, mataho noong araw. Nag-COVID. So, walang customer. Nagsara sila. So, ngayon, ito. Ayan, Biology. Ito, yung makakatabi lang. IHOP. Mga restaurants. Tapos yun doon, tumbok, Applebee's. Applebee's. Tayo nito. Excuse me. Ayan, KFC dun sa ano. Sa kabila. Tapos balik tayo sa loob. Premier outlets. Yung Longhorn. Hindi na di bali kasi may sariling yun daanan. Ito mga turista. Ito sa kaliwa ko is Ruby Tuesday. Ito naman sa kanan is Atchison Ramen. So, dadaan tayo dito. Kasi kanina mahabang pila. Di ko alam ngayon. Rin. Yan, mahaba pa rin. OMG. Ayan, mga kababayan natin.
Maraming mga H2 workers. Hopefully maka-avail silang lahat. Mga locals, Filipinos, mga Micronesians. Talagang dami ah. Ang dami nila. Kapila. Ayan ah. Kita niyo yan. Kita niyo yan. Dami ah. Ayan mga kababayan natin. Sana nga makaano sila. Fail. Andito pa. Oh my God. Grabe. Ang dami nila oh. Say hi. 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 Ayan. Oh, may pulis pa. Bakit nandyan yung pulis? Bakit may pulis siya? Hmm? Ayan, oh. Bakit kaya? Bakit? May pulis siya. Wala. Grabe as in. Hanggang ngayon talaga, super dami pang tao nakapila. Buti na lang extend hanggang ano daw. Hanggang weekend. Kasi ang ano nun, na hanggang bukas na lang sana. Since napakarami pa nakapila, pila. So extend hanggang weekend, which is good. Kasi kung hindi nila extend, maraming hindi makaka-avail. Kasi tingnan niyo yan. Super haba ng pila. Over yan. Parang walang katapusan na pilahan, no? OMG, hanggang doon pa. Oh, bye, oh, bye. Bye, oh, bye. Super dami. I-adjust ko muna.